pasensya na. Yun, di ba? May songer pa kayo. Ayos yan kasi napakainit para umulan naman. Wah! What's up, party buddies, mga katropa? Ako nga po pala si Yan. Welcome to our channel, Yan 27. We create cool dances and fun vlogs. Today, it's our 41st tutorial entitled Tao Lang Challenge by our loading si DJ Loonyo. Guys, gusto ko po palang magpasalamat ng paulit-ulit sa inyo kasi paulit-ulit ninyo din po pinanood yung madikit tutorial ko. Almost 60,000 views na po siya. Maraming salamat po sa mga hindi pa po nakakanood. Guys, lalagay ko po yung link sa end screen pag may time. Ayun, eto, napili ko po itong Tao Lang Challenge by Lods kasi very meaningful po siya, diba? Yun, mula po dun sa kanta niya pa lang sabi, diba? Pasensya na, tao lang. Kumaga, tama naman siya, diba? Lahat tayo nagkakamali. Kaya, patawarin na natin siya dun sa nangyari sa mass testing. Patawarin na po talaga natin siya. Di ba lahat naman tayo nagkakamali? We ain't perfect. Nobody is. Ayun, so guys, huwag kayong mag-alala kasi may word po itong tutorial na to. At saka, dahil po may nag-request sa akin na i-demo ko na po kung saan yung left, right, kasi medyo nakakalito. Huwag kayong mag-alala kasi gagawin ko din yun dito para sa inyo. Ayos ba mga tropa? So, paano? Wala nang patumpik-tumpik pa. Let's go! Okay guys, di ba may linya po siya na, di ba yung intro, bago magsimula yung step, di ba? Dapat ba natularan ang sa tulad ko na tao lang, pasensya na, tao lang, pasensya na, tao lang, pasensya na. Yun. Di ba? May songer pa kayo. Ayos yan kasi napakainit para umulan naman. Wah! Okay. So yun, di ba? Pagkatapos po nun yung pasensya na, simula na po tayo ng step, sabi niya. Pero, di ba? Pero di ba tao lang, di ba? Mula po tayo sa kanan. Alright? Pero di ba tao lang? Tapos po, pagkatapos nun, ganun niya lang yung kanang paa nyo. Yan. Hanggang sa next step. Taas, yung ulam po, tingala, tapos, yun, tuloy lang po yung paa, tapos, bakit ganun pa rin? Tapos, tuloy pa din yung paa, hanggang sa, boom, ganyan, yuko pa din, tapos, kadalasan, tapos, left tayo, 1, 2, 3, yun, tapos, madami, kakulitan. Okay.
Tapos, mauna, kamalian, boom. Hindi ko alam yung lyrics, pasensya na po. Okay, mula po tayo dun sa pero hanggang dun sa boom. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, tapos 1, 2, 3, 4, tapos tingala, boom, bakit ganun pa rin, boom, tingala, tapos kadalasan, 1, 2, 3, tapos magani, parang nakakalitaan, mali ka ng daan. Okay, yun po siya. Tapos siguro medyo nalilito po kayo dun sa ganun-ganun, diba? Ganito po siya. Simula po sa kanang pa, ganito, marami kang makakalitaan, tapos mali ka ng daan. Okay, yun. Tapos, pagkatapos po nun, diba? 1, 2, 3, tapos, ito po, step na lang, pangarap, tao lang. Yun. Tapos, next, napapagod, natakot, naiinip, nakakawa, iinggit, nangawit, nagagalit, nagbibigla, nalulungkot, balik, napuputok, nahihiya. Yun. Tapos, sunod po nun, natuso, nakukonsensya, nauubusan, din ng pasensya, namumura. Yun. Okay. Doon po tayo mag-concentrate mga katropa dun sa napapagod, natatakot. Yun. Kasi medyo mabilis po siya. Okay? Ulitin po natin. Yakang-yaka yan. Game. Game tayo. Napapagod, natatakot, naiinip, tatawa, naiinggit, nangangawit, sa left side po, nangangawit, nagkagalit, nagbibigla, nalulungkot, balik, nauutot, angat nyo lang po yung pet nyo, nauutot, nahihiya, natutuso, nakukonsensya, nawawalan din ng pasensya, tapos nagmumura. Okay? Isa pa po doon. One more time sa mga katwapa. Okay, game. Napapagod, natatakot, naiinip, natatawa, naiinggit, nangawit, tapos nagagalit, nagbibigla, nalulungkot, nauutot, nahihiya, natutukso, nakukonsensya, nauubusan, din ng pasensya, tapos 1, 2, nagmumura. We about to turn it on. Next po ng mga katropa, ganito na siya. Parang may hinagis lang kayo. Hagis, tapos kick. Okay, tapos locking, ay ano po tayo, yung old man. Hagis, 1, 2, gano'n na agad. Ito, left side po. Tapos, ikot po yung hips o yung
balakang. Balakang, pakanan. Yan, slow-mo. Tapos, yun. Tapos, dito. Tapos, slow-mo pa din. Slow-mo, tao lang. Yan. Tapos, hintayin niyo po yung pangalawang linya na may mo. Yung pangalawang mo. Tutang na mo! Okay, ulitin po natin yun. Doon na tayo sa... Sana kasi? Sandali lang. Yeah. Shit, nakalimutan. Amnesia agad. Dito sa left side yun ha. Left side. Hagis, kick. Ganon. Tapos, bewang, ikot pa kanan. Ikot, kanan. Slow-mo. Tapos, boom. Tapos, left. Tao lang, slow-mo. Tapos, yung pangalawang mo, harap. About to turn it on. About to turn it on. Yung next po natin is, di ba yun? Tapos, tingin na kayo sa baba, papunta sa left. Yan, papunta sa left. Tapos, tingin sa harap. Yan, habang gumagano yan, di ba? Tapos, mula sa right side, okay, nakaganyan ka na, di ba? 1, 2, 3, 4. Tapos, roll, 2 beses. Tapos, tao lang. Ulitin natin yun. Okay. Tingin. Sundan nyo lang po yung kamay nyo habang papunta sa kaliwa. Diba? Tingin. Tapos, tingin. Okay. 1, 2, 3, 4. Roll. Boom. Boom. Okay. Tapos, yan. Tapos, so, pasensya na. Tapos, walk. Pasensya na. Ulit walk. Pasensya na. Walk. Or walk. Pasensya na. Yun. Parang alternate lang po siya, di ba? Left, right, left, right. Tapos, next, pasensya na, tao lang. Yun. Yung groove niya po doon, bali, di ba nasa kanan po tayo, parang igaganon nyo lang yung balikat nyo. Yan. Kasabay yung paa. So, sabay yung kanan paa. Di ba, igaganon nyo po yung balikat nyo kanan. Iganon nyo din yung paa. Parang 1, 2, 3, 4. Parang ganito po siya. Kanan, kaliwa. Kanan, kaliwa. Okay, pag ganito po siya, pasensya na, tao lang, pasensya na, tao lang, pasensya na. Tapos, ganon. Yan. Kung pwede lang, sana, sorry na lang. Yun, ulitin po natin yung huli. Okay. Pasensya na, tao lang, pasensya na, tao lang, pasensya na, kung pwede lang sana, sorry na lang. Yan. Okay? Okay ba?
turn it on. About to turn it on. Okay mga trops, nakaka-relate ba kayo sa kanta na to? Diba? Sa mga nagawa nyo ng mali, diba? Di naman sinasadya kasi walang perfecto. Diba? Yun mga katropa! Ayun, natapos din tayo. Sana po may natutunan kayo sa simpleng tutorial natin. Ayun, yun. Yun lang. Wala na akong masabi. So yun mga tropa, sana po magustuhan nyo. Please don't forget to like, subscribe, share, at comment. Yun. Yun lang po mga tropa. Peace and love po. Peace and love. We love you all. Maraming salamat po ulit. Bye-bye. Until next time po. See you and please keep safe po lagi. And be well. Okay po. God bless. Bye po.